Tara ka ba, mabilis. Ayo. Ay, tara ka ba? Tara ka. Wala na ako naman. Tara, nakalipagwagwa ka. Ano naman dalaga ka sa mga lang? Amen. Okay ka. Ayo. Wala nga, sago nila yun eh. Yan. Ano yan? Blessing yan! Blessing. Dali, nilalagyan lang ng mga plastic nila. Again. Kanino yun eh? Ay, ito na mga natin! Ano yung pang laro ini? Ayun, yung pwede. Pwede rin. Nabasala rin. Dapat kay. Yan, nakalaro na eh. Oy, pwede.
babo, kita babo. Sakay niya ang kay. Masarap eh.